Dagol! Ang haptita, Tanya! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Ngayong araw na ito ay Wata Wata Festival. Dahil kapiyastahan ni John the Baptist. At ito ang patron saint ng San Juan, Metro Manila. Kung kaya't Happy Fiesta San Juan City. Pero hindi talaga yan ang ating pag-uusapan. Pag-uusapan natin itong lady vlogger na nag-viral kamakailan lamang dahil sa kanyang ginawa. Pumasok ang nasabing lady vlogger sa isang convenience store ng Alphamart. At dito, humiga siya. Pumasok siya sa loob ng freezer ng mga tube ice. At doon siya nagpa-picture para kuno sa cool content. Subalit, naging viral to sa social media at umani ng kaliwat ka ng pagbatikos. Sa mga nakapanood sa nasabing viral video, hindi nila mawari ng mga netizens kung anong pumasok sa sentido komon ng lady vlogger at pumasok at humiga pa habang nakangisi sa freezer na may mga frozen goods at yelo. Ayon sa pamunuan, gagawa sila ng aksyong legal at pananagutin ang nasabing lady vlogger. Nilinis na nila umano ang nasabing freezer. Baka kasi kontaminado na ng kung ano-ano mang germs at bacteria. Kaya ikaw, gusto mong mag-content, kabisyo? Huwag yung nakakapirwisyo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Nainis ako sa lady vlogger. Basic! Morning call! Morning, Teach! Kabisyo, feel good morning! Adlang Martes! Happy Wata Wata Festival sa San Juan, June 24, 2025. Sa oras na 7:31, kasama niya pambansang Angkol, Angkol Dagol! Sa mga angkol. Kauban po ng dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, Siya si Tita Max. Chinita yan. Si Tita Max. With the pambansang senior, Mang Kanor! Grabe nga yan. Parang isang linggo na ba yung hinahanap? Na mayroong patong sa ulo, di ba? Magkano ba? 80K o 100K? Grabe yung mga tao ngayon, no? Dati ang pagkriminal hahanapin, magkano Ngayon, patong sa ulo. Ngayon yung nasa, galing sa ilalim ng kanal, yung pumasok sa ref. Mas May patong na na rin sa ulo. Hindi ko sasabihin. Yung mga babaero, lalagyan ko yan ng patong sa ulo. 1K lang. Diba? So, paramihan, kung 50 yung makuha mo, may 50K ka. 15 babaero? 50. Diba? Ang patong ko sa ulo, kada babaero makuha mo, 1,000. 1,000. O 50 madadala ko kasi ang dami kong kilala agad sa mga kaibigan ko at kakilala eh. 50K sa akin. Diba? Dito lang sa office, dami kong makokolekta. Wala. Grabe talaga tong babaeng vlogger na to. Inis ako. Nakuha na ba siya ng alpha? Wala pa eh. Pero kakasuhan siya eh. Asa na ba yun ha? Tignan nga natin. Hindi pa siya. Very wrong naman kasi sumusobra naman na tayo. Wala na tayong boundaries. Hindi na natin alam yung tinatawag na manners. Totoo yan. Kasi, ayun, yelo yun eh. Bibili ka doon, tas iinumin mo, di ba? Lalagay mo sa soft drink sa tubig, tapos hinigaan na pala. Contaminated na, oo, di ba? Saka for the content nga,
Kasi diba Successful siya kasi nag-trending siya eh. O yun na nga, pero syempre Pero- bash naman ang natanggap niya. Tsaka hindi nga maganda yung Also, ginawa niya. Oo, yung sineset mong example sa mga susunod na generation ng vloggers na Oo. kailangan talaga super papansin ako. Oo, kahit na Oo. kumbaga kahit mali na yung gagawin ko, Oo. bad publicity, still publicity. Hindi na ko ngayon ganun. ganyan yan eh. Ganyan eh. Ano. Ngayon kasi yung cancel culture, matakot na tayo dyan. Pag kinancel ka ng netizens, Ay, hindi mo oo. na mare-recover. Mahirap na. May mga nakaka-recover na mga vloggers na dati negative yung image, naging positive. Ngayon, para si Rendon, naalala mo. Ay, Ngayon, oo. fitness coach na siya Coach ng na, PNP, di ba? So, nakakabangon. Pero yung mga ganyan, o anong pambawi mo dyan? Teka lang, tignan ko nga ang itsura. Kaya pala ako naiinis. Ay, grabe. Bakit? Bakit? At least makauna kaysa maunahan. Di ba? So, yun. Baka makancel, yung cancel culture ngayon. Yung Kanor, yung lady vlogger na nagbumotor, maganda, ayaw niyang anuhin. Jet Li. Hindi si Jet Li, si Yana, yung Yana vlogger. Alam niya talaga Kawawa yung naman mga kasi siya. pangalan. Nagmumotor eh. Siyempre nagmumotor, baka mapano siya. Eh, ba't yung Kawawa. pumasok sa rep? Di mo pinahuli. Kung ako eh, hindi ko na palabasin yan! Manigas ka! Naiinis ako eh. Ako kaya saan ako papasok? Saan ka papasok? Ali. Di ba, nakaabang ako sa motel yung mga, bibidyoan ko yung mga, kung sino yung, malalaman ko kasi kung kabit yung kasama o ano eh, kung original asawa. Kasi pag asawa mo yung dadalhin dun sa bahay lang, tipid kayo eh. Ganun ba yun? Pero pag kabit yan, sa motel Ay, yan. nako. Nabibidyoan ko. Ngayon, gagawin ko para kumita ako. Kikita na ako sa daldal ko, no? Social media. Sige, magsalita ka. Sige, ano pa? May kwento ka. Dahil manawagan ako sa iyo sa commercial natin. I-cancel na natin yung commercial. Sayang tong window ni tita eh. Makatas to eh. Tapos. Sige, Kanor, makinig ka. Ganun ba? Wala, Tapos grabe. ibibigay ko sa mga misis, kikita ko. O, 1K to. 1K lang? Grabe Ang ka lang. ganda Ang ganda nung vlogger. ng kabit Why? Oo nga, no? Mahaba yung buhok. ng vlogger. Nung kabit? Ay, nako. Matapang na ngayon yan eh. Yung kabit? Yung yung vlogger. Ay, siyempre, ano na eh. Tawag dyan. Five. May... Sige, kape pa. Kulang pa sa kape to. Kulang pa sa kape. Yung vlogger. Hindi, yung kabit. Hindi, sandali ba Nag 3 sasabihin hours niya? sila eh. Nung kabit? Nung vlogger. Ay, nag-content lang naman sa loob. Yung vlogger. Yung kabit. Hi guys! Welcome to my vlog! Sabi ng vlogger? Sabi nung kabit. Dahil... Hello sa mga merong Pero kabit? vlogger. May sasabihin ako eh. Ano? Sa kabit. Hindi sa vlogger nga. Pwede assignment na lang, nakalimutan. Kulang pa sa kape. Wala na si Mang Kanor, matanda na. Magpadala daw kayo ng kape kay Mang Kanor para mag-palpitate siya. No? Maniniwala na sana ako. May ano ba? Drum and Bugle Corps ba? Sa ilalim? Bugle Corps? Bugly. Basta. Ay, ito na. Ay, makinig na lang tayo dito kay Juan. Si Dudong Iskusta. Iskusta? Iskusta? Iskasta. Iyo yan eh. Iskusta yan. Ang spelling yan. Aros feeling ba yan? Sige, ito na yung kanta niya. Kalimutan ka. Kalimutan ka. Hindi namin makakalimutan ni Skasta yung ginawa mo. Hoy! Kailangan ba bang i-memorize yan, Iskusta? Basic!